Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-tag sa Facebook. So, ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Facebook account. Okay? At pagkatapos niyan, ay i-click mo lang ang option na nasa itaas. So, kung pupunta ka sa iyong Facebook profile at mag-scroll down ka, makikita mo dito ang iyong friends. So, pwede mong matag ang iyong friends. Okay? Pagkatapos niyan, ay bumalik ka dito sa iyong homepage at mag-scroll up ka lang at makikita mo dito ang what's on your mind. Sa what's on your mind, itatype mo lang dito kung ano ang gusto mong i-post. Katulad ng good morning. So, pwede ka maglagay ng emojis. Kung gusto mo, pwede ka rin maglagay ng background sa iyong caption. Okay, tama. At i-click mo ang tag friends at itag ang iyong friend or ang friends mo na gusto mong itag sa iyong post. Okay, so pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang post at makikita mo na dito na na-post na ang iyong caption at nakatag ang iyong Facebook friend. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye.